Welcome back to Classroom 101. Okay po, nasa third part na po tayo ng ating tutorial on how to use the Google Classroom. So, part 3, the Classwork page. Okay, pag-aaralan natin ngayon, ano ba ang ginagawa or pwedeng gawin ni teacher at ni student sa Classwork page. Okay, let's go! Okay, we have here 3 tabs. Okay, this is the teacher's page or the teacher's view and these are the student's view. Bakit po dalawa? Para po makita natin ano kaya ang makikita ng student kung siya ay gagamit ng laptop or desktop or kung ang gamit naman niya ay smartphone or tablet. Okay? So, pasok po tayo sa class. Ayan. So, unang makikita nila sa class ay yung stream page. So, kung makikita natin, tulad nga sabi natin dati, sa teacher's view, 4 ang makikita niyong pages, the stream, classwork, people, grades. Samantalang si student, stream, classwork, and people. So, anong pagkakaiba nito? So, dito po kapag computer or laptop, makikita po ni student sa taas yung mga pages. Kapag smartphone naman or tablet, makikita po ni student sa baba. Okay, sa baba po. So, classwork tayo. So, wala pa. Makikita ninyo, wala pang pinagagawa si teacher. Malinis pa ang kanyang stream page. So, pasok po tayo sa classwork. Yan. Yan ang itsura ng classwork page ni teacher at ni student. So, kung makikita natin, dito may create, meet, calendar, and then class drive folder. Sa student naman, view your work, calendar, and class drive folder. Okay, sa cellphone or sa tablet, hindi po makikita ni student yan. Yung kanyang calendar or yung kanyang class drive folder. Okay po? So, dito po muna tayo kay teacher. Class drive folder, dyan po pwedeng isave ni teacher yung mga ipapagawa niya sa student. Google Calendar, dito nag-a-appear kung may mga due dates or may mga scheduled na meet-up po kayo ng inyong mga students. And meet-up, nakikita rin, and meet, Google Meet, nakikita rin po ito sa stream page na kung saan pwedeng mag-generate ng meet link si teacher at pwede niyang ibigay yung link na yun sa kanyang students. Okay po? So, how can we organize our classwork page? So, kasi nga, kung ano yung gagawin natin dito, makikita rin po. Yun din po ang makikita ni student. Okay, so create. Meron po ditong assignment, quiz assignment, question, material, reuse post, and topic. So, si teacher, pwede niyang gamitin lahat to. Pero, sa akin, as suggestion, ang gagamitin ko lang po dito ay yung topic, material, assignment. So, topic, ito yung unang-unang dapat i-create ni teacher, yung topics niya, para mas organized. Okay? So, sa topic, pwedeng maglagay depende kay teacher kung saan siya mas convenient. Kung siya ba ay by week, pwedeng lagay niyang quarter 1, pwedeng quarter 1, week 1. Pwede po. Pwede naman by chapters or by unit. So, sa akin, ang gagawin ko ay by unit. Halimbawa, unit 1, the lesson is about matter. Add po natin. Okay po. Yan, nandiyan na siya. So, create po ulit tayo. Click create, and then topic. So, unit 2, living things. Okay? Add po natin. So, yan. Makikita po ninyo na nauna si Unit 2 kesa sa Unit 1. So, wag po kayo mag-alala kasi draggable po siya. Yan. So, meron na tayong 2 units. So, ngayon, ang gagawin naman natin, may makikita na po ba si students dito? Wala pa po. Kasi wala pang pinopost si teacher na gagawin ni student. Okay? So, halimbawa, magpo-post si teacher ng gagawin ni student. So, dito tayo sa create. And then, halimbawa, assignment.
So, may mga iba't ibang paraan kung paano natin mailalagay dyan yung papagawa natin sa bata. Add or create. Add, kung meron na tayo naka-ready na gagawin ni student. So, halimbawa, yan. Kung may nakasave ka na sa Google Drive, o kaya naman may nakita ka sa website, so itadirect mo lang si student sa link na yon. Halimbawa, yung Kahoot, mga ganyan. So, yung mga website na yun, pwede rin po yun. So, file, kung may nakastore ka na po na file na gagawin ng mga bata sa computer nyo, or YouTube, link ng YouTube na gusto nyo ipanood sa mga bata. So, yun po yung sa add. So, ano naman po yung create? Kung wala ka pang nagagawa or wala ka pang ilalagay at gusto mo gagawa ka, okay, mag-uumpisa ka pa lang gumawa. Okay, so pwedeng gumawa sa Docs, Google Slides, Sheets, Drawings, and then Forms. Etong pag-create na to ay meron po tayong separate tutorial sa last part ng ating tutorial on how to use Google Classroom. So, dito po muna tayo sa add. So, halimbawa tayo nag-add. Meron na akong nakasave halimbawa sa Google Drive ko. Ayan. So, pasok po tayo sa Google Drive. And then, so my drive. So, dito dapat organized din yung files ni teacher. So, halimbawa sa akin, Science for Learner Materials. Okay, yan. So, dito meron din po akong mga codes na ginagamit. Halimbawa, ito ay Quarter 1, Week 1, Day 1. So, lahat ng lesson, lahat ng gagamitin ko sa Day 1, nandito nakaloob. Okay? Nakapasok. So, kung mapapansin ninyo, may mga numberings po siya para hindi ako nalilito. So, 0001, Performance Activity, 002, Lesson Proper, 0003, Formative Test. So, dito po tayo halimbawa 0001, Performance Activity. Ayan. So, ilalagay po natin yung title. Halimbawa, ang title natin, para mas organized po at mas madaling hanapin, pwede po tayo maglagay ng code. Depende po sa atin kung saan tayo mas convenient at kung saan tayo mapapadali. Halimbawa, 0001, Lesson 1, Performance Activity. And then, anong gagawin ni bata? So, may instruction ka. Okay, do the activity and answer the questions that follows. Okay. Yan. And then, makikita natin may naka-attach. So, dito, may makikita tayo na students can view file. So, drop down natin dito kung anong gusto nating gawin ni student doon sa activity natin. So, kung students can view file, hindi po niya yan magagalaw. So, makikita lang niya pero hindi niya magagalaw. And then, students can edit file. So, pwede nilang may edit yan. Pero, lahat ng estudyante nyo pwedeng mag-edit sa isang file lang. So, ayaw po natin mangyari yon kasi magiging messy yung trabaho nila. And, ang lagi natin tatandaan kung gusto natin na bawat estudyante may kanya-kanyang sagot, make a copy for each student lagi ang gagamitin natin. Okay po? Yan. Then, magdi-decide si teacher kung yung activity na yun ba ay for a particular class lang or lahat ng classes niya. So, pwede po yun. Halimbawa, ganyan. Or sa isang class lang niya. Or, pwede rin particular student lang ba or lahat ng students niya. Okay? And then, dito po tayo sa grade category. Ito naayos na po natin sa stream page yung nakaraan na meron tayong grade category na written performance periodical test. So, may mga naka-indicate na po na percent kung ilan yung percent ng bawat isa. Yung weight ng bawat isa. Ito, written is 40, performance is 40%, periodical test is 20%. Since performance activity siya, pasok natin siya sa performance output. And, sa points, pwede tayong maglagay kung ilang points ang ibibigay natin. So, kung ungraded siya, halimbawa, hindi siya pasok sa written, sa performance, sa periodical. So, it's like a sort of review or drill lang. Ilalagay natin ungraded. Pero, kung graded yan at ire-record natin yan, silagay natin graded and kung ilang points. Halimbawa, 10 points. Then, maglalagay po tayo ng due date. So, kailan po dapat nila ipasa yan? So, halimbawa, papasa dapat nila yan by Monday. And then, time that is 10 o'clock a.m.
Okay. So, saan po siya pasok na topic? Then, topic, di ba may na-create tayong topic? Kung wala doon sa na-create natin, pwede tayong mag-create. Pero kung pasok siya doon sa topic natin, it's either matter or living things. Dito tayo sa matter. Okay? And then, rubric. Since performance activity siya, kailangan natin maglagay ng rubric. Okay po? So, create, reuse, or import sheets. So, dito tayo sa create kung wala pa tayong nagagawa. Pag may nagawa na tayo, pwede nating i-reuse. So, halimbawa po, create. Yan. So, dito sa gagawin natin sample, dalawang criterion halimbawa. Yung first criterion natin is timeliness. Pwede tayong magbigay ng 5 points kung siya ay before due date nagpasa. Pwede naman tayo magbigay ng 3 points kung siya ay after due date nagpasa. So, sample lang po ito ha. And then, add criterion tayo dahil 5 points pa lang yan ang kailangan natin 10 points. So, add criterion tayo dito. Yan, add criterion. Yan. So, lagay natin number of correct answer. So, pwede ka magbigay ng 5 points kung siya ay perfect. Pwede ka maglagay ng 4 points kung siya ay pwedeng mostly correct. And then, pwede ka magbigay ng 3 points kung siya ay some are correct. Okay. Ayan. So, may dalawang criterion na tayo. So, na-target na natin yung 10 points natin. So, save lang po natin siya. Ayan. And then, magdi-decide na si teacher kung yan ay i-assign na ba niya agad, or schedule, or save draft. Assigned, marireceive na kaagad ni student yung ipapagawa natin. Schedule, halimbawa, gusto ko bukas pa ito mag-send. So, i-schedule nyo kung kailan siya mag-send or mag-a-assign. Kasi baka makalimutan ko mag-assign bukas, kaya i-schedule ko na ngayon. Okay, pwede po yun. Save draft, kung, i-send ko ba to or hindi? Wag na kaya muna. Pinag-iisipan pa ni teacher kung i-assign niya or hindi. So, save draft lang muna. So, dito po tayo sa assign. Yan. Okay. So, marireceive po agad ni student yon. Tingnan natin. Okay. Refresh natin. Ayan. So, makikita natin, may pumasok na trabaho or assignment si student. So, kung yan ay kulay violet, ibig sabihin, hindi pa yan nagagawa ni student. So, nakita ninyo, nagpakita na rin yung ating topic. Pero hindi pa nagpakita yung pangalawang topic natin kasi wala pang inassign si teacher na assignment ni student. Okay po? So, paano ngayon sasagot si student doon sa binigay na activity ni teacher? Okay, try po muna natin dito sa student na gumamit ng computer or laptop. Ng desktop or laptop. Okay, open po natin. Yan. So, makikita po ni student, yan. Makikita niya yung instruction ni teacher. Anong gagawin? Do the activity and answer the questions that follows. Makikita rin niya, pwede niya i-click yung rubric. Paano ba ako gigrade ni teacher? So, timeliness pala at saka number of correct answer. Di po ba? Okay. Yan. So, hindi po ito yung i-click ni student, kundi dito sa view assignment para ma-direct na kaagad siya. Mamaya, pag natapos niyang sagutan, mata-turn in na niya kaagad. Okay po. Ayan. So, lakihan natin. Okay? So, dito sa your work, kiklik ni student yung sinend ni teacher. Ayan. Ayan. So, pwede na kaagad magsagot si student. Dito, pwedeng mag-type kaagad si student. Halimbawa, sponge. So, gagawin muna ni student yung activity. And then, halimbawa, sasagutan niya, sponge, cotton. Okay, halimbawa, nasagutan na niya lahat. Kunwari lang. Wala na pong gagawin si student.
Once na nasagutan niya kaagad, click X, ito po,